Alam mo ba yun ngayon, Bay? May mga balita ngayon eh, may kumakalat na zombie. Yun nga, yung narinig ko din sa kapitbahay namin na meron daw eh. Kwento-kwento lang yun, pero ikaw ba naniniwala ka talaga zombie? Wala sa amin yun eh. Oo, sa pelikula lang yun, di naman totoo yung zombie. Kaya nga sabi ko, kalokohan yun eh. Ako, taga-kapis ako, pero hindi ako naniniwala sa zombie. Ikaw taga-Kapis, ako Oh. taga-Dumaguete Oh. ka. Wala sa amin, sa Yung inyo zombie ba pa. na nangyayari Oo. ba yung zombie? Nangyayari ba yung zombie? Hindi naman talaga yung ano. Siguro baka sa pelikula. Ah, yun, naniniwala tayo. Oo, yung mga zombie na yun. Ah. Sus, ano ba yung mga zombie na yun? In my life. So, eto na nga. Dito kami ngayon sa Star City para manakot. Meanwhile,